Mabuhay mga malaya and welcome to Alternative Lifestyle. Ako nga pala si Batara at sa video na ito ay pag-uusapan natin ang isang paniniwala sa palad. Ito ay ang tinatawag nating buayahon o buaya sa palad. So kung interesado ka or nais mong malaman ang paliwanag o ang ibig sabihin ng buaya sa palad, panoorin ang video mula sa simula hanggang sa dulo. Ayun na nga mga malaya, gusto ko kasing linawin ang buaya sa palad kaya ako ginawa ang video na to. Naobserbahan ko kasi na maraming mga videos na lumalabas ngayon sa internet na nagpapaliwanag at nagpapakita ng ibig sabihin ng buaya sa palad. Noong una medyo nag-aalangan pa akong maglabas nito kasi akala ko marami nga talaga ang mga naglalabas ng mga gantong content. And may mga pinanood ako na ilan-ilan na mga buaya sa palad na content, nagulat ako kasi yung ibig sabihin ng buaya sa palad, hindi na napanatili yung pinaka ibig sabihin nito. Kumbaga naligaw na ng landas yung pinaka ibig sabihin at pinaka totoong sitwasyon kapag may sinabi tayong ikaw ay buayahon o mayroon kang buaya sa palad. And dahil dito, nagkaroon ako ng idea na gawan ito ng content para maipaliwanag ko ang pinaka-origin talaga at pinaka-punot dulo o ang simula talaga ng ibig sabihin ng buaya sa palad. Inisip ko na rin na kumuha ng ilang impormasyon, ng mas solidong impormasyon sa aking punong babaylan o sa aking elder babaylan. Kakabuti kasi kung ano yung mga aral ng ating mga ninuno tungkol sa mga paniniwala ay mapanatili natin at hindi natin maiba ang mga ibig sabihin. So ito yung dahilan kung bakit gusto ko itong pag-usapan natin. Ano ba ang buaya? Ang buaya literally ay isang hayop na kung saan napaka-agresibo, napaka-matapang, malakas. Yung tipong masisinda ka talaga pag nakita mo. Matakaw, ayan. So ito yung mga characteristics ng mga buaya na kung saan kinatatakutan ng mga tao mula noon at hanggang ngayon. Pero ang mga buaya noon kasi, kapag nakapatay ka ng buaya at kinuha mo yung pangil niya, nagre-represent din ito ng kalakasan. So kung isa kang tao na mayroong kang pangil ng buaya, ang pinapakita ay parang mayroong kang isang sapat na lakas o napakalakas mong tao dahil nakipagbuno ka sa mga buaya. So sa ngayon, meron nga tayong tinatawag na buaya sa palad. Ang buaya sa palad ay hindi naman literal na may buaya ka sa palad, pero ito ay simbolo na kung saan ang mga babaylan lamang ang talagang nakakakita nito or mga mananambal or mga manggagamot. Well, nung unang panahon, mga babaylan naman talaga ang sinasanggunian ng ating mga ninuno, kaya talagang ang mga babaylan ang nakatutok sa pag-aaral na ito. Sa panahon ngayon ay iba na ang ibig sabihin. Pag sinasabi nilang buayahon, ito daw ay kailangan tanggalin sa palad dahil para mawala ang malas sa pera. No, yun yung pinaka binibigay na interpretasyon sa buaya sa palad. Although may nakita rin naman ako sa online or sa YouTube din na mga tama naman din na mga pagpapaliwanag. Kaya lang mukhang marami ang hindi angkop doon sa totoo or original na ibig sabihin ito ayon sa ating paniniwala or ayon sa ating saling-lahing paniniwala mula pa sa mga nunong babaylan at magpasa hanggang ngayon ay ginagawa pa rin naman ito, pero yun nga, naiiba na ang interpretasyon. So, sa buhay ng palad, ito ay hindi para sa pera.
Okay? Kasi sinasabi nila na kailangan kadlitan ka or kadlitan or kudlitan, depende kung saang bahagi ng probinsya ka naroroon. So, yung kadlitan or kudlitan, ito yung parang kukuskusin or hihiwain or symbolically, kasi anyway, dalawa naman kasi ang process, pwedeng symbolic or pwedeng literal na hihiwain. Ipapaliwanag natin later. Pero kapag meron kang buhaya sa palad, hindi ito tungkol sa pagpapalabas ng pera or malas ka sa pera. Ito po ay may mas malalim na dahilan at ito nga ang pagiging pagiging sakim ng iyong pagkatao sa buhay. So yes, medyo mabigat talaga ang paratang dahil kapag ikaw may buhaya sa palad, ang mga sumunod sa iyo ay maaring mauna, mawala, mamatay o hindi mabuhay. So for example, isa kang sa magkakapatid, ano, kunyari meron kang buhay sa palad, e panganay ka. Ang lahat ng mga susunod sa iyo ay maaaring mamatay, hindi maipanganak or makunan mismo yung nanay mo bago pa man nila ipanganak yung mga kapatid mo. O kaya naman, medically speaking, hindi maayos yung kanyang pangangatawan, maaaring kulang sa buwan, o mayroong abnormalism. Hindi ko lang sure kung tama yung term ko, ha. Please forgive me kung mali yung term na pagiging abnormal ng isang tao na term. Pero yun nga, maging abnormal ka or maging kulang ka sa kaalaman, na tipong ay kulang ka sa buwan. So yun yung posibleng mangyari. Tungkol ito sa kamatayan, hindi sa pagkawala ng pera. Dili sa kwarta. Dito na sa kanang sa buhayahon, dili sa mga igsuon o magkasakit-sakit niya. Hasta ang pamilya magkasakit-sakit niya nagi mga matay nga nagsunod sa iyaha. Mailhan man ang palad nga buhayahon ba? Mautoy kudlitan. Uban mangod nga tambalan, ang ilang ginakudlit, ipasi sa humay. Kuli ba dagom? Akong ginamit, manok lang yun ka ng kuku sa manok. So ayun, and yun nga yung naging usapan namin at na-share niya nga sa akin lahat din ng clarification na sinasabi talaga niya na ang totoong buhay sa palad ay hindi dahil sa pera. So gusto ko lang din ulitin yun, ha. Ito ay para sa usapang buhay at kamatayan ito. Hindi ito madali na dapat ginagawa ayon sa mga paniniwala. Pag panganay ka, ikaw yung buhayahon, mamamatay lahat ng nasusundan mo. Paano naman kapag pangalawa sa magkakapatid ang may buhayahon? Pag pangalawa, lahat ng mga susunod sa iyo na bilang pangalawa ay ganun din, maaring maging kulang sa buwan o yung ipapanganak pa lang ay makunan na yung nanay mo sa kanya or naipanganak nga, na-aksidente agad or bata pa, kahit bunso mo siya, nauna pa rin siyang namatay. So technically, ang pinaka-main point lang natin dito is mamamatay yung susunod sa iyo sa magkakapatid. Ngayon, ano nangyari doon sa panganay kung pangalawa ang buhayahon? Yung panganay, hindi gaano ka-affected kasi nauna na siyang naipanganak. Mas nangyayaring mapahamak yung mga susunod na kapatid or susunod na ipapanganak. Yung mga buhayahon na sobrang lakas talaga, kahit na panganay naman yung walang buhayahon, kahit pangalawa ka ng may buhayahon, yung panganay mo, hindi man siya mamatay, pero mukhang magiging sakitin siya or tipong weak yung kanyang kalusugan. So, ganun ang mangyayari. Although, medyo mas ligtas siya ng bahagya. Pero may mga cases pa rin na kahit na panganay siya, medyo kasama ang palad, nadadawit pa rin siya, pero nakaka-survive siya ng mas matagal. Yun nga lang, kapag ikaw yung sumunod doon sa, kung ikaw yung sumunod doon sa isang taong buhayahon, ayon sa paniniwala, mauuna ka talaga na mamamatay doon sa kapatid mong buhayahon. So may ginagawang remedyo dyan or may ginagawang pamamaraan upang ito ay mapigilan. So ang buhayahon sa palad ay may ritual na ginagawa ng mga babaylan or babaylano noon pa man hanggang ngayon. Ito ang tinatawag na kadlit or kudlit. So ito ay hinahanap ng babaylan kung nasaan yung buhaya sa palad. Okay? Hindi basta-basta nakikita yung buhaya sa palad ninuman. Ang tanging nakakakita lamang nito ay ang mga abyanon o yung may mga gabay, kadalasan nga ang mga babaylan. So kasi pinag-uusapan naman natin ang mga sinaunang pamamaraan. No? So gumagamit tayo ng term na babaylan, pero may mga ilang mananambal na rin naman na gumagawa nito ngayon. Pero originally talaga, babaylan ang gumagawa. So hindi ito pwedeng makita ng normal na mga tao. Nagre-reflect lamang ang lines na ito sa mata ng babaylan. Tama kayo sa narinig nyo, hindi ito basta-bastang linya. Meron mang basic line na sinusunod ito, which hindi ko na maaaring ma-explain dito sa inyo dahil
masyadong komplikado yon. Pero mga pabuka o kaya naman mayroong mga nakanganga, hindi nangangahulugan na lahat ng mga signs na yon, kapag nakita sa palad, ibuayahon ka na agad. Tanging mananambal o babaylan lamang ang makakapag-identify ng palad mo kung ikaw ba talaga ay buayahon. Kasi merong special connection ng babaylan sa kanilang mga abyan o mga gabay at tutulungan sila nitong ma-identify. Kumbaga sa paningin ng mga babaylanon or babaylan, parang nagiging lumiliwanag or minsan parang may movement silang nakikita. So intuitively and clairvoyantly speaking or sa pamamagitan ng iyong spiritual na mata bilang isang babaylan o babaylanon or abyanon o may gabay, nakikita nila yun. So hindi pa pwedeng kung sino-sino lang ang tumingin. Okay? Wala kasi itong generic lines or wala itong parang sinusundan kung nasaan siya nakalagay, dito malapit sa baba, sa taas, sa mga daliri, sa mga pulso. Hindi ito sinusundan doon. Ang gabay mismo ng isang babaylan ang magsasabi kung nasaan ang simbolismo ng buaya. Pero sa totoo lang, kung ang pag-uusapan din man ang shape, usually nga mga nakabuka ito. Pero ulitin ko ulit, hindi ibig sabihin na mukhang buaya, confirmed na agad yon. Kahit nasabihin natin may traditional possible sign or hugis ang tinitignan natin, hindi pa rin mako-confirm hanggat hindi babaylan o nakikita ng babaylan yung inyong mga palad. Ngayon, dito sa pagkakadlit ng mga babaylan sa mga buhay sa palad, hindi rin ito basta-bastang ginagawa ang kadlit. Kasi halimbawa, nagkadlit ka at hindi tama yung nakita. For example nga, hindi nga babaylan yung gumawa nito at nagpakadlit ka sa kanya at wala siyang sapat na kaalaman. Alam mo ba na instead na maayos yung buhay mo, kung ano man yung pag-aakala mo lang, mas lalo pang mabago at maaaring hindi maging maganda ang kalalabasan. Kasi ang bawat guhit sa palad, or sabi nga ng paniniwala, na nakaguhit na sa palad ang ating kapalaran. Pero alam naman natin na tayo pa rin ang gumagawa ng ating kapalaran. Pero kung pagbabasehan natin ang mga paniniwala ng ating mga ninuno, mahigpit na ipinagbabawal ang pakakadlit or pagkadlit sa iyong mga palad nang basta-basta lamang, walang sapat na kaalaman ang gumagawa, hindi tama ang pagkakakita, at talagang hindi naman buayahon tas kakadlitan ka. Maaring magdulot ito ng malaking pagbabago sa buhay mo na maaaring mas hindi makaayos kaysa sa makaayos ng iyong buhay. May dalawang klase ng pamamaraan ng pagkakadlit. Una, ito yung symbolic, at pangalawa, ito yung literal na pasusugatan ka. Nakadepende sa iba't ibang mga babaylan ang kanilang pag-execute or paggagawa ng ganitong klaseng gawain. Ano. Mas traditional is yung gamit yung kuko ng manok. May ibang gumagamit din ng pala, yung ini-scratch din niya yung pala, yung butil ng pala, ini-scratch mismo yung kamay mo kung nasaan yon. So, may seremonya pang ginagawa. And then, yung alay na manok, hindi rin siya pwedeng patayin, ayon na rin sa aking punong babaylan, dahil hindi dapat ginagawang patayin yung manok na inalay para sa pagkukudlit. Kasi nga yung paraan namin is very traditional or talagang mga sinaunang pamamaraan. Yung manok na ikukudlit doon, hindi pwedeng patayin yun. Hayaan mo lang siya pagkatapos. So again, hindi ko rin pwedeng ituro sa inyo yung pinaka-proseso. Sinasabi ko lang yung maaring ma-expect ninyo kapag ginawan kayo ng kadlit. Now, kapag nakadlitan ka na, mayroon ding mga dapat na palatandaan dito na hindi dapat gawin after. Kapag nakulitan ka, hindi ka pwede magbasa ng kamay sa loob ng 3 araw. Dahil sa paniniwala rin na kapag nabasa ito, ang buaya sa palad ay maaaring bumalik at mas worse pa or mas magiging malala ang sitwasyon. Nangangulugan lamang ito na dapat pag-ingatan mo, maligo ka pero huwag mong basain. So ang ginagawa, maaari mo itong baluti ng pulang tela. Ang pulang tela ay maaari siyang protection sa literal na tubig na maaaring mabasa ang kamay mo. At spiritual protection din siya kasi nangangahulugan itong power and strength. So ibabalot siya doon, 3 araw na hindi pwedeng basain. So ayun yung pinaka-highlight ng proseso. So hindi ko kasi maaaring ibahagi sa inyo yung step by step dahil ayun nga sa paniniwala namin at bilang respeto na rin sa sagradong pamamaraan nito, ay hindi basta-basta ginagawa at itinuturo kahit kanino dahil kailangan may alam ka at dapat abyanon ka o may gabay ka para tumulong sa'yo literally na ma-perform ito. By the way, effective ito or nang-affected lang ang mga taong kasama sa mismong pamilya. Hindi na kasama yung kamag-anakan. Yung pamilya mo mismo, anak, mga anak mo or mga kapatid mo. So doon lang umiikot yung pagiging apektado ng taong may buhay sa palad, nakaka-apekto lang siya sa mga anak, kapatid. So kapag sakaling nakita mo na buayahon ka, kailangan
magawan mo siya ng ritual. Pero kapag sinabing buayahon ka at hindi mo alam kung totoo o hindi, i-check mo muna, namatayan ka na ba? Nakunan ka na ba? Maraming beses ka ba nag-try magkaanak? Hindi ka magkaanak-anak? O kaya naman yung mga sumunod na kapatid sa'yo ay namatay or masakitin masyado yung mga kapatid mo, kasi yun yung mga signs na buayahon ka. So yun lang mga malaya, and I hope nabigyan ko ng kaunting linaw. Ulitin ko, hindi tungkol sa pera, okay? Iba ang palad na may kinalaman sa pagkagastador or kung ano man. Kasi kung gastador ka, wala nang ibang ritual na dapat mas effective dyan eh. Kung gastador ka, alam mo, kontrolin mo lang yung sarili mo. Hindi mo na kailangan ng ritual kung gastador ka. Ikaw na mismo ang makakatulong sa sarili mo. Pero itong sinasabi ko sa isa buaya sa palad, ito ay may kailangan seremonya dahil may kinalaman ang paniniwalang ito sa buhay. Na wala namang masama kung maniniwala ka dahil ritualan ka lang naman. Eh, kung hindi ka talaga naniniwala, wala rin kaming magagawa doon. Pero ito ay ayon lamang sa paniniwala ng ating mga ninuno na sinusunod din namin na mga paniniwala. So wala namang sapilitan. Kung hindi mo ito gustong paniwalaan, then nasa sayo yon. Basta ang mahalaga, naklaro ko lang yung matagal ng kaalaman na dapat hindi natin bagu-baguhin ang impormasyon sa panahon ngayon na dating about sa buhay, literal ang ibig sabihin. Tapos ngayon naging tungkol na siya sa pera. Okay, hindi tungkol sa pera ang buaya sa palad. Uulit-ulitin ko po yan. Dahil kahit sa mga elder or mga punong babaylan kayo magtanong o sa mga traditional na babaylan kayo magtanong, tungkol sa buhay ng tao talaga, sa literal na life and death. Okay mga malaya, maraming salamat at sana ay nalinawang kayo sa ating topic ngayon tungkol sa buaya sa palad. So kung nais mong makanood pa ng mga gantong klaseng bagay tungkol sa paniniwala ng ating mga ninuno, tungkol sa ating kultura, tungkol sa spirituality, mysticism, about anything about alternative lifestyle, about spirituality and tradition, abang-abangan nyo lang ang ating mga susunod na video at huwag nyong kakalimutan ang mag-subscribe sa ating channel, syempre kung hindi ka pa nakasubscribe. At abangan nyo din ang ating mga live every Sunday, 9 p.m. kung gusto nyo magtanong ng live sa akin. Okay? At syempre, huwag nyo kakalimutan na walang masama o hindi masama ang makinabang sa banyagang kaalaman, basta't huwag mong kakalimutan din ang iyong pinagmulan. At kahit saan ka magpunta, dapat bit-bit mo ang kultura. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat.